Alright, welcome po sa bago na namang episode ng Hagbayon Channel. So, ito ay isang blade feature o pagtatangi ng kultura ng talim ng Kabikulan. Ang naririto po ay anong blade kaya ito na nasa ating harap ngayon? Ang talim na ito ay tinatawag nating sinagangan, minasbad, saber type fin or pinaldus profile. O kaya pinaldus in short, na sinagangan. Ang una mong mapapansin syempre, gaya nga ng mga una nating na feature or na itangi na talim dito mula sa Kabikulan, ay ang kanyang punyo, ang kanyang hawakan. Yan ay yari sa sungay ng kalabaw at inukit sa anyo ng kabayo o kinabayo. O kung ayon nga sa Bicol mythology, ito ay winangis sa anyo ng unglo. O ito ay inunglo. Meron tayong discussion tungkol sa unglo sa mga nauna nating episode dito sa Hagbayon. Paki-check na lamang po ang episode na yon tungkol sa mga hilt o sa mga hawakan o punyo ng iba't ibang Bicol blades. At napasama roon ang discussion tungkol sa unglo. Yan, minsan po ang punyo ay yari sa puting sungay ng kalabaw. Kaya ito nga ay puti minsan. Subalit ito ay itim sa pagkakataong ito. Alright. Mapapansin rin na may mga bronze na nakatusok dyan bilang disenyo. Yan po. Ito naman po ang kanyang barat or lock sa kanyang arag or tang or yung bakal na lumalampas. Diyan. Yan po ay nagmimistulang corona ng ating entity rito. Ang mga ibang antigong sample ay mayroon ding armor dito na yari rin sa tanso o bronze o minsan nayari sa silver at mayroon ding tinatawag na postiso sa bahaging ito. Ang kanyang sagang sa pagkakataong ito ay yari sa stainless. Ito ay patigas na bakal. Ito ay kumbaga high grade yung ginagamit sa construction. Kaya talagang magagamit mo sa labanan. Ito ay hindi basta-basta mayuyupi o papalya. Ang kanyang ferrule or ang tawag natin dito ay ang kanyang tikala ay yari sa tanso rin. At makikita rito ang taon kung kailan siya ginawa. Dito nga sa kabila ito ay 2011. Kasi nga ito ay medyo vintage na rin na punyo. Gawa pa ito ng yumao nating master smith na si Manoy Ponyo. Makikita mo sa kanya o maririnig mo, may hinuha mo sa kanyang pangalan na punyo. Talagang siya ay mahusay gumawa ng punyo. O ito naman ang kaluban. Ito ay yari sa Marabikal. Itim na kahoy na tumitigas habang tumatagal at sinasabing isa sa pinakamainam na kahoy na gawing kaluban. Kung mga Bicolanong panday ang iyong tatanungin. Ito at meron din siyang tanso na lock o ring. Scabbard locks or rings. Ang mga yan ay sa Bicol ang tawag dyan ay bakurong. So ito, pagbalik rin natin. Yan. Medyo bihira na po ang gumagawa ng ganitong mga sinagangan
ito po ay medyo mahirap gawin, lalo na itong bahaging ito. Kailangan ito ay stable at hindi gumagalaw-galaw. So, tingnan na natin po ang loob nito. Ayan, ito po ang kanyang profile. Mapapansin mo ninyo na itong blade na to ay pangkaliwete. So, yan ang kanyang profile. Ito ay tinatawag nga nating pinaldus profile. Ito ang kanyang borda. So, yan. Marami na rin pong online sellers ngayon ng mga Bicol blades. Ang iba sa kanila ay nanonood po ng ating mga episode para makakuha rin ng ideya sa kung paano ipagpatuloy o itaguyod ang kulturang ito ng Bicol blades. So, minsan ay kanilang sinisikap na gayahin ang mga gawa ng mga mastersmith natin dito sa TMS upang maitaguyod nga ang nasabing kultura ng paggawa ng talim sa ganitong anyo o pamamaraan. Ito po pala ay ginawa na walang gamit ng mga power tools. Ito ay ginawa sa pamamagitan ng mga simpleng tools na walang kuryente. Maso, balag, ganun lamang. Ito po, meron tayong tinatawag na labor. Sa mga unang mga antigong sample ay merong naka-embed na bronze. Minsan ginto sa labor. Minsan ginto. Depende. Minsan silver. So, ito po ang ating blade ngayon. Pinaldus profile. Yan po siya. So, yan. Napakaganda ng kanyang hilt. Ito ay sinisikap ring gayahin ng ilan nating artisan. Itong ganitong uri ng hilt. Yan. Yan po muna. Ito si Jason. Isa akong guro. Isa akong manunulat. Musikero. Rakista, kumbaga. Isa ring FMA enthusiast and researcher at blade builder at isa ring blade architect. Ano pa, ako rin ay kumbaga nahuhumaling sa movement na tinatawag nating prepping at survivalism. At yan po ang laman ng ating channel kadalasan, ang mga topic na yan. So, comment po kayo, comment, like, share, at mag-subscribe naman sa ating channel kung gusto mo ang ganitong mga content. Simpleng channel, simpleng discussion, walang masyadong arte sa editing at iba pa. So, yan. Remember, the pen is mightier with the sword. Bisitahin din po ang Hagbayon page sa Facebook at ang The Minasbad Shop page sa Facebook din. Maraming salamat.